Kapaps mga tol, welcome back sa akin channel. At sa video ito, papakita ko naman sa inyo kung paano magpalit ng battery ng Altis. Ang ipapalit natin battery ay mas malaki ng konti sa kanya. Kaya tingnan natin kung pwede ba yung mas malaking battery sa Altis kaysa doon sa standard niya o sa stock niya. Tingnan natin at pakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin para magkasya yung mas malaking battery. Nakabukas na. Stock size na NS60. Wala na talagang sira na tong battery na to. 5 volts na lang. Kaya kailangan na talagang palitan. Una, tanggalin natin yung negative terminal. Yun ang unahin natin tanggalin. Sunod, yung positive. Tapos itong kanyang clamp or support. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Tie down. Kung mapapansin nyo, itong stock size nito para sa NS60, nakatornilyo niya siya kasi tinanggal ko na to. Dinarena ko lang siya para matanggal tong pinakang support na to. Ayan. Tapos nagbutas ako ng panibago ng kasukat nung susunod na battery na ilalagay ko rito, just in case bumalik ka sa stock size. Ililipat ko lang dito. Ayan. Ayan. Ililipat ko ngayon to dito para magkasya dun sa battery na ilalagay natin, na ipapalit natin. Tanggalin na natin yung lumang battery. Tatanggalin din natin yung tray sa ilalim. Ito po yung bagong battery na ipapalit ko. Ang size po nito ngayon ay 55D 26L or 2SM. Ayan. Ito na po yung ilalagay natin doon. Mas malaki po ito kaysa doon sa stock na battery. Bali 2SM na po yung size niya.
At gumawa na po ako ng pangsapin para sa battery. Ayan. Kasi wala na po yung pinakang sapin niya eh. Ayan, nililipat ko naman yung pinakang support niya. Ito po, tanggalin natin. Dapat po yung ilalagay na tornilyo rito yung nakalubog para hindi siya tumama doon sa battery, doon sa pinakang ibabaw niya. Ayan, lilipat natin dito dahil ito yung kasukat ng 2SM. Sinukat ko na po ito kanina para mabilis yung pag-video. Ayan. Ito po yung battery. Sukat natin. Ayan. Ayan. Just in case ibabalik natin sa stock size, ilipat lang ulit natin ito dito. Ayan. Ipita natin. Okay, lagay na natin yung battery. Ayan po, pasok yung 2SM. Meron pa rin siyang allowance sa gilid, hindi siya tumatama dito sa hose ng radiator. Okay, lagyan natin yung support. Adjust ang konti. Okay, yan po. Sa pag babalik niyo po ng mga cable ng battery, unahin niyo po yung red, yung positive. Ayan.
Tapos saka nyo ilalagay yung negative. Okay, ganyan lang po kadali ang pagpapalit ng battery. Ayan, matibay na. Testingin naman natin. Testing. Ayos. Malakas na ulit ang battery ng ating Toyota Altis 2015 model. Ayan. Mandar na ulit siya. May dashcam na ulit. Okay. Natin aircon. Okay, maandar na. Ang oras tama natin 1:33, 1:34. Ayun, sarap ang lamig. Okay mga paps, mga tol, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na po kayo at hit nyo rin po yung notification bell para updated kayo sa susunod ko pang video. Meron po akong susunod na video, abangan nyo po yung kung paano tayo mag-install ng USB charger sa ating mga sasakyan. Ang kahalagahan ng USB charger with voltmeter. Yun po yung susunod nating video. At maraming salamat po sa panonood. Salamat po. Hanggang sa muli.